So ito na, naisaksak na natin siya ron. Testingin na natin kung siya ba'y buo. 2, 3, go! So magandang araw sa ating mga bro, mga tol, mga sis, mga kalikots. Maraming salamat sa mga sumuporta sa aking small YouTube channel. Ngayong araw meron tayong gagawing nebulizer. Ito. Ang sabi ng may-ari, umusok daw to. Kaya pag nabuo ko raw, sa akin na lang. Tapos pag hindi, tapon na lang. Shoutout sa iyo, Ma'am Julie, sa nagbigay na itong nebulizer na to. Ito pag nagawa ko to, bibigay ko sa kasamahan ko sa trabaho. Na yung anak kailangan na ito, gumagamit siya ng ganito dahil meron yatang hika. First time kong gagawin yung ganitong nebulizer. Kaya simulan na natin to. Bago ko gawin to, intro muna tayo. Yung mga bago sa ating channel, pag panood nyo to, pwede po bang mahingi yung subscribe nyo? Pati na rin yung notification bell, pakihit na rin po. At comments na lang din po kayo. Maraming salamat po sa inyo. Ito yung suporta lang natin to sa mga small YouTuber natin. I-subscribe na lang po. Maraming salamat po. Two hours later. Ito ngayon, simulan natin to. Green truss. Baklasin na natin to. Meron tong 4 na tornilyo. Tingnan natin kung yung sigala. So okay, yan, bukas na siya. Yan pala yung laman ng isang nebulizer. May pan, tsaka may may fuse. Gamit pala tayo ng yung mahiwagang tester natin, naka times 10. Tignan natin kung itong natin tester, tapos i-calibrate lang natin, 0 natin. Ayan na. Zero na siya. Check natin tong socket niya. Tingnan natin kung may resistance to. I-on natin. Okay. Meron siya. Ibig sabihin, good to. Good tong kanyang. Good pa tong na to.
Meron din siyang fuse. Check natin tong fuse niya. Buo tong fuse niya kasi gumana nga to eh. Diba? Pansinin nyo, buo to ah. Buo. Balik natin yung fuse niya. Check natin itong piston niya. Ayan. Pansinin natin to. Sira na tong ano niya. Wala tayong pamalit dito. Ayun oh. Yung piston niya sira. Yung pinakagoma. Pwede naman to lagyan. Tapalan na lang natin to ng electrical. Pwede na yun. Electrical tape. Yan. Tapos yung kaya pala to sira, ito yung pan niya may tama oh. Wala na yung ano rito sa ibabaw oh. Wala na yung lock niya. Ayun, may butas to oh. Wala na yung lock niya. Kaya siguro sabi sira. Yan. Buo pa naman to, wala pang kalog oh. Lalagyan natin to ng, lalangisan natin to ng bahagya. Okay. Ito. Baklasin natin to. Para malinis na rin, para lumakas yung buga niya. Ito kasi yung susupply ng hangin. Para hindi na tayo pa ulit-ulit. Kung sakaling buo pa man to, hindi na tayo magbabaklas na ito, lilinisin na rin natin. Apat na tornilyo lang to. Ayan. Okay pa naman, malinis. Medyo malinis pa naman to. Ito yung laman niya. Malinis pa naman siya. Okay pa to. Linisan lang natin tong part na to kasi medyo kinakalawang. Ito medyo may karumihan na rin. Nilinisin ko lang to dun sa gripo. Tanggalin natin itong ano na to. Yung pinaka piston niya. Sira na siya. Ito, meron akong inanong ano sa shrinkable tube.
Ito. Ito yung ano niya. Itan lang natin to. Tapos, gupitin natin. Gupitin natin to. Okay. Yan. Gamit ang rugby, dikitan natin. Hindi natin ito. Ito natin sa loob dikitan. Okay, patuyuin lang natin to. Tapos ito, same din dito. Dikitan din natin ito. Hintayin lang natin itong matuyo. So, ayan na siya. Nabutasan na, tinikit ko na. Hindi ko na masyadong pinagtagal dahil manipis lang naman to. Kapit na natin siya. Ayan. Kailangan kasi buo siya kasi sira na kasi yung pinakagoma niya. Tinapala lang natin para medyo maganda yung ano ng hangin niya. Kaganyan kasi may sisingaw yun. Ito kasi yung nagbibigay ng hangin. Okay. Yan, kailangan nakaganyan siya. Tapos, lagyan lang natin ito ng konting langis. Konti lang. Tapos ito lang isa natin ng konti. Dapat may grasa to eh. Grasa. Okay na tong langis. Mawala yung ating grasa. Ito, linisan lang natin to ng konti. Dumi. Madumi ang loob niya. Wala tayong makitang panlinis kaya ito na lang.
Walang bulak. Ang dumi. Ingatan lang natin yung yung piston niya eh. Kasi pinaka-block niya, parang piston niya, kumbaga sa motor. Ayan o. Ito. Kaya na ito mga lods, ay dumi o. Habang nililinis ko pala to mga lods, mga bro, mga sis, mga tol, mga kalikots, maaari bang maglambing sa iyo? Pwede bang paki-hit na lang yung subscribe button pati yung notification bell para lagi kayong updated sa bagong upload na aking ipapalabas. Malaking tulong din po to para sa katulad ko na small YouTubers. Wala naman pong bayad yung pagpindot niya sa subscribe button. Pag dumaan to sa nyo at napanood nyo, yun lang po yung pakiusap ko para kahit pa paano mag-grow din po yung channel ko. Kaya ngayon pa lang magpapasalamat na ako ng marami sa inyo. Kakabit ko na po itong niya, naka piston. Mabaliktad. So ayan, naikabit na natin siya. Ito yung naging issue niya, yung pan niya. Wala na siyang, ayun o, dumikit siya rito, yung sa may gilid. Nagkaroon siya ng tama. Ito. Kaya siguro pag sinaksak mo to, ayun o, umandar. Napipigil. Kaya daw umusok. So, ang gagawin natin dyan, lalagyan natin ng lakyan. Ito, alambre. Natin ng lakyan. Tuli natin to. Skabit natin to. Ayun, hanapin natin yung butas. Dito. Okay. Yan. Nakasiksik na siya para hindi siya matanggal. Tapos ito, iangat natin tong isa.
Natin yan. Hindi yan tatama. So, ikabit na rin natin to. Itong tinanggal natin kanina. Itong motor niya 2 wires lang to. And may yung fuse niya bali 4 to. Tapos 4 yung ano niya. Magkabilaan lang yung ano niya sa isang linya na to. Yung isa may fuse. Tapos director ito sa switch. Tapos yung same line pa yung puti. Dito rin niya naka-fuse. Dalawa lang to. Kaya kung i-check natin tong ano na to, ito, kung buo. Ito lang yan, yung dalawa na to. Ayan. Yung dalawa na ito. Yan o, lagay lang natin to dyan. Buo yung motor niya. O, ayan o. Diba? Isa pa. Yung, ito, yung pagtawid niya to rito, dito sa kabila, sa fuse na to, ito. Dito na yun sa pinaka-fuse niya. Pero walang kaso yung kahit na nakapatay yung fuse dahil ito, dito naman siya, nakarekta. Sa unang ano ng ano niya. Kaya gagana pa rin yan. Kahit nakapatay, nakabuhay. Mawawala lang, hindi lang yan gagana pag dito tayo nag-check dito sa may fuse pagka naka-off. Dito. Tapos yung sa isang line na to, sa puti. Ito. Ito yan, nasa kabilang ano na to, 4 to, di ba? Isa, dalawa, tapos yung kabila dito. Pag inon mo yan dito, tsaka pa lang yan mabubuhay ito. Okay? Sana malinaw ang lahat. Kabit na natin yung goma. Ito, nilinis na natin to. Yan. Tapos kabit na natin to. Ganito yung position niya. Ayan, dapat nakababayan. Tignan natin yung tornilyo. Dito tayo sa kabila. Nasa isang okay na to. Medyo linis-linisan natin. Wala kasi yung brush ko. Wala.
Tetestingin na natin to. Tinignan na natin. Tapos na ang ating project. Okay, testingin natin siya uli. Testingin natin uli. Testingin natin siya uli. Yan. Ito, adyasan ng hangin. Bagong upload, mare-recognize nyo po. Okay po, maraming salamat.